Under. Ay, sundot ng kita. Tingnan, ay. Ay, ano pa tawag ayan? Ang Ayala Mall? Alabang. Ayala Alabang Mall Center. Kala ko si ano? Si kapatid ni ano? Ni Jeren, di ba? Ang bata. Dito ka daw libre. Kape? Dito ka? Yung hawa ko eh. Ulitin mo. Oo. Ay, maganda.
pa yun to? Alta Sienda. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Ito maganda. Uwi na kami. Home na. Babay na, Alabang. Diba? May nangyari. Happening.